Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, ngunit may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili. Sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Hello mga kaupaw na Bayots Vlog! 1 hour later. It's a prank! Don't you know that I love pranking babies? You know that I love chicken nuggets. So, what's up mga kabla, kaupaw na bayot! Bayot. So, naata karon din sa akong kwarto. Oy, nagmukbok ulan kayo. Pero it's a good news for me kay napol namin sa mong trabaho, guys. So nakaulit nami mga kaupa ganina ra ang mga alas 12 nagbaklay mi. So naabot mi sa among balay actually naabot mi diri is mga alauna gid siya kay gipakutan mi sa among leadman o sa among trabaho is katong yuta ba nga among ginaana-ana o basta kay ginaana-ana namin siya para makuha ang pino ang katong mga dagko nga mga hagbong ipanglabay to siya at ang katong mga pino mo tamong pang sulod sa sako. And then naadto mong leadman dito tas nihangyo mi nga, sir, pwede mo makuta mga polo lang ano gamong sila kaya man ka ninyo ano pa rin nga kaya kayo kay ano man kasako polo ra. So tulo po ka buok. So maghanap ka mong kauban pas pag kaayo. So ang trabaho na ako dito gawin na po mga kaupaw is tigbara kanang tig-anak ka sa yuta ba tigbugtal o tas mo to siya good news kay nahuman ako man paniod to na malik din diretso mga alauna 1,000 years later. na 30 ay joke mga alas 11:30 na malik yun yung mga kaupaw na malik yung trabaho kay para di ba puta man. So namalik mi dito para makapol mi. So actually balang magsig-ulan sa trabaho at least mapol mi akon mi kay actually among gitrabahoan mga kaupaw na ay trapal. So ay mayroong trapal and then mapol din kami kasi hindi naman kami mabasa ng ulan. So kasi dito kasi sa amin mga kaupaw umuulan siya taga gabi hapon pero pag umaga siya maganda yung panahon maganda yung paligid, yung langit, ang ganda. And then pagkahapon, umuulan siya. So, it's so bad. Kasi, nakakalungkot ang sabihin kasi yung mga kasama namin na nasa ibang area, hindi siya mapol, kaya nakakaawa. Okay. So, kanina pag-uwi ko sa bahay, hindi ko nadala yung yabi ko mga kaupaw. So, hindi ko nadala yung yabi ko kaya dumaan ako sa Pikas Portahan. So muksok ako sa CR para makadaan ako at makuha ko yung yabi dito sa kwarto kasi dito ko siya nilagay dyan sa babaw. Kaya lesson learned, pag aalis ka ng bahay nyo at may lock, always bring your key because if you go home it's so very sad to sulod na bahay because the yabi is you're not dala-dala. So lesson learned. Okay, so update lang tomorrow Video yapon ko about sa work, yapon siya kaya wala man ko lang i-video i-content about karon siya sa mga trabaho nako kay di ba ang trabaho ko kasi ganyan lang. So nandito na ako sa kanina guys, pag ulit ko sa bahay. Pagdating ko, kumain ako kasi gutom. Magbaklay kasi ako pag uwi para makapunta sa bahay. And then nangapi, drink kape, and then nagtulog-tulog. So it's time
Basta it's time to post because very taas na kasi wala. Kasi akong ano kay SD card pero hindi ko marunong magpunta sa SD card kaya Basta yun na yun lahat. Uy, marit kay sige, paminaw. Sama kayo Taas-taas ang video pero hindi naman tumitingin yung mga tao sa yung mga video bayot. Diba? So hindi ako mag-expect na hindi ito makapirat kasi may nagmi-music sa aming kapitbahay guys. So pero sige lang, upload, edit, and then pag makapirat, delete. Kasi guys, bye-bye! And don't forget, mga kaupaw na bayot, don't forget to like and subscribe and share the video. And please watch my full video guys kasi stricto na si YouTube ngayon guys. So I hope kahit na hindi ako sikat sa Facebook, hindi ako sikat sa TikTok, kahit na sa anong social media, basta sikat ako sa YouTube. It's a malaking blessing na yun guys. So that's all. Thank you very much. Bye bye. I hope you miss me because I miss you. Bongga. Bye bye. Out.